Magandang araw po sa aking guro, Teacher Gloria Rayos at sa aking mga kamag-aral. Tunghayan po ninyo ang aming inahandang kwento tungkol sa mag-asawang tupan na alaga ni Mang Nilo at ang lobo na si Maximo, na pinamagatang ang traidor na lobo. Isang maaliwalas na umaga, maagang pinastol ni Mang Nilo ang kanya mga alagang tupa na sina Tom at ang buntis niyang asawa na si Melody. Tom, Melody, iiwan ko muna kayo dito. Pupunta lang muna ako sa bayan para bumili ng iba nating pangangailangan. Habang naglalakad si Mang Nilo para pumunta sa bayan, nakasalubong niya si Maximo, isang lobo. Magandang araw, Mang Nilo. Saan bang iyong punta? Sa bayan, bibili ako ng iba naming pangangailangan. Kailangan ko makabalik agad dahil iniwan ko lang sila Tom at Melody para magbantay doon. Pupuntahan ko sila doon para samahan ko sila magbantay. Ikaw ang bahala, Maximo. Lingid sa kaalaman ni Mang Nilo, si Maximo pala ay may maitim na balak. Wah! Sa wakas, makakakain na rin ako dahil 3 araw na akong hindi pa kumakain. Maximo, ano ang iyong ginagawa dito? Pinapunta ako dito ni Mang Nilo para samahan kayo. Mabuti, para makakakain kami na maayos. Hindi alam ni Tom at Melody may masama palang balak si Maximo sa kanila. Kailangan ko na gawin ito para makakain na ako at baka maabutan pa ako ni Mang Nilo. Pagkalipas ng ilang saglit, Tulong! Tulong! Tulungan nyo kami! Tulungan nyo kami! pauwi na si Mang Nilo. Narinig niya ang sigaw ni Melody at mabilis itong tumakbo upang saklaruan ang kanya mga alaga. Pero huli na ang lahat. Pinatay ni Maximo si Tom at ito'y kanyang kinain. Traidor ka, Maximo. Ito ang sayo. Napatay ni Mang Nilo si Maximo. Mabuti, Melody, at ligtas ka. Pati ang iyong anak sa iyong tiyan. Pagkalipas ng ilang buwan, nanganak na si Melody. Ang pangalan ng kanyang anak ay si Timmy. Masaya nang namumuhay si Mang Nilo, pati ang kanya mga alagang hayop na sina Melody at Timmy. Wala nang panganib sa paligid nila. Dito nagtatapos ang kanilang kwento. Moral lesson, huwag basta magtitiwala sa iba.